Hi, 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 hi! Hello, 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 hello! Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi, madaling araw sa inyong lahat mga kaibigan! This is RODEL BUBAN. And friends, welcome to another unboxing video. Ayan, may i-unbox tayo today. At ako ay excited dahil ang i-unbox natin today ay may kinalaman dito sa aking studio. So gusto niyo bang makita? Samahan niyo ako. Let's do this! At eto na nga ang ating i-unbox for today. Medyo may kabigatan. Ay! Yes! Ito na, mainit-init pa. Ito ang tawag dito ay ang Arturia Keylab 88 Essential. Ayan. Yeah. Ito, grabe. Sobrang excited ako buksan ito. May akong binili. Mas maiksi dito. Keylab din. Kaso lang 61 keys. Excited ako kasi first time kong magkakaroon ng keyboard. Though ito ay controller lang, no? Pero first time mo magkakaroon ng 88 keys. Ibig sabihin yung standard haba ng piano. Ito yun. Kaya, samahan nyo ako sa pag-unbox nito. Let's do this! Whew! At yan, nakahanap na nga tayo ng magandang spot kung saan natin to i-unbox, ano? Papaligtarin ko lang. Ay, grabe. Ang bigat, oh. Grabe. Tingnan nyo gaano kahaba to. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Di ba? Ayan. So, unbox natin ito. Grabe. Excited. Alam mo yung nabibigatan ka na, tapos, pero excited ka pa rin. Boom! Ayan. Wait lang. Buksan natin mga kaibigan. Ito na. Binubuksan natin ang box na ito. Whoop. Ayan, oh. Ito na. Sa paano hindi nyo nakikita yung ano? Paano ko ina-unbox? Wait lang. O, basta tingnan nyo na lang, ha. Ito ngayon yun, no? So, itong kahon na ito, meron pang yan, ito niya. Yun, no? Yan, no? Tanggalin muna natin itong may isang malapit na karton dito. Tapos tanggalin natin itong hugot. Parang brace niya, no? Ayan, ito yung ano niya, parang brace niya. Angular na ano lang to eh, karton lang to eh. Ayan, pero ang ganda nito, pwede itong magamit sa kung ano man. Alright, huhugutin na natin. Ayun na, sumisilip na siya. Ayan na. Here we go. Yan na siya. Purong natin ikaw. Yan. Yan, ha. Here we go. Boom. Yan. It comes with this one. Yung parang software niya. May software to eh. So, yan. Ito siya. Ito na siya mga kaibigan. Ito na siya mga kapatid. Lagyan muna natin doon, lagyan muna natin dito. Yun, ayun, may kasama pala siyang ano. May kasama siyang chord. Ito yung pang MIDI. Yan, may chord. Yan. So ito yung software niya. Yan. Ito na. Oh. Can you see that? Na parang may kahoy siya. Oh, di ba? Ito na. Saan na ba yun? Tignan natin. Siguro iba natin ang angulo. Ibang angulo naman. Dito tayo. Yan. So ngayon, ito na siya. Whoop.
Yeah, put it. Up. Hindi ko lang papasok. Okay. Wait lang. Ganito natin gagawin. Masyadong mabigat eh. This is, sabi daw sa review, ito ay mga nasa almost 10 kilos. 9 kilos something. Yan. Whew. And there you have it. Ito na siya. Ayan o. Ayan siya o. Yeah. So, ipapwesto na natin ito. Ayan. So, niready ko na yung kanyang pupwestuhan. Dito. Meron dati dito nakapwesto, maiksi. So, ngayon, yan, cleaner ko na siya. Dito yan ngayon, dito siya ngayon pupwesto. Di ba? Yan. So, andito siya ngayon sa lapag. Ilalagay natin siya dito. Alright. So, dahil malaki to, dahil malaki siya, mukhang masasakop niya yung buong desk ko. Tapos, ngayon, ang problema ko ngayon, saan ko ilalagay ang mouse ko, mousepad. Pero depende, tingnan natin kung ano mangyayari. So, tingnan muna natin dito. Okay? Yan. Diyan lang muna siya. Huwag kang tatumbling ha. Okay ba? Yan. Ayan ha. Sobra. Grabe. Ayan o. Ayan na siya. Wow. Pero sobra. Teka lang. Sabag natin ulit. Yan siya. Ayan na. Yan na siya. Yeah. Sobra nga lang. So, yan. In-on ko lang muna ang ating laptop. Tapos pag nag-on yan, basta in-on ko yung laptop, kusang umiilaw na tong ating audio interface. Tsaka ang ating isang controller din na Oxygen 25 ng M-Audio. Yan. Dito ko kinukuha yung aking mga beats. Yan. Kasi yung binili ko ngayon, may pads na din. So I'm thinking na ibenta ito. Depende sa mangyayari. Kasi I need to dispose this one. Dahil ilalagay ko dito yung aking mixer, yung notepad na mixer dito sa side na to. So baka ibenta ko to sa M-Audio. So we will see ano mangyayari. Kasi ito pa lang may pad na rin yun. Kaya titingnan natin. Right? Hintayin lang natin mag-on ito, si laptop. Tapos isasaksak ko ngayon itong si YT88. Haba oh. Ayan, umopen na yung aking malaking TV. TV tuloy. Monitor. Here we go. Password muna. Sikreto lang ang password ko. 1, 2, 3, 4. Tinago ko pa, pero ang password ko lang naman yan 1, 2, 3, 4. Yan. Alright. Ayan na. So, ang gagawin natin, i-on na natin ito. May ilaw yan. Ang ganda ng ilaw niyan pagka sinaksak mo na yung kanyang yung MIDI USB niya. Yan. Alright, here we go. Ito na. Andito yung USB niya. Ito yung nakakabit sa luma kong controller. Behringer. Saan na ba yun? Yun na dito. Yun ha, ready ka na? Ready ka ng umilaw? Yun o! Sabi ko sa iyo eh. Dapat pala pinatay ko to. Ayan, patayin natin. Yun. Patayin natin ang ilaw para mas ma-appreciate natin. Yun o. Yan o. So, para makita natin ng full ilaw nito. Ayan ha. So, ito kasi wala siyang on-off. So, for you to turn this off,
i-off mo lang siya. And usually, pag pinatay ko ito, mag-off na rin ang lahat. So, ayan. Alright, kung i-rate natin ang looks niya at saka yung build niya, the overall itsura niya, maganda. Sobrang 10/10 siya para sa akin. Diba? Something nyo naman, puti naman kasi lagi na lang black eh. At yan po ang ating Keylab 88 Essential ng Arturia. Next video naman po ay ang review natin sa keyboard controller na ito. Yes, ang saya-saya. Paano? Magpapaalam na muna ako. To God all the glory. God bless you all. Peace. Mag-subscribe sa channel na ito, like and share this video. Kung meron kang question, suggestion, or gusto mong ma-shoutout, i-comment lang dyan sa baba. At huwag kakalimutang i-click ang notification bell for more updates.